Madubantag sa tanan. Diyan na po naglingon sa Super 8. Super 8! Oh. Wala. Wabay laing susuriyahan ba nga di Super 8? Kanang pure gold. Hypermarket. Palit na po rupuan. Dato puti. Dato puti. Doon na ah! Ibig ko pag nagbasket. Aron sa kabunod-bunod. May lahat iugad sa kamutuo. Ingan ko nga pag nagbasket kaya arong di ba kalisod. Naagato yung comment ani nga ingan magdako no basket di ba kalisod. Ngano po ko ning busrehan na nga. Wa pa ko na basket kay katunang palit na kalisod ta. Tarawa, ang pambitbit. Ano ka na? Ano isa? Oh. Mura na eh. Agaharin para salad. Ngang para salad. Hindi na. Para salad ko. Ha? Oo. Sabihin nga naman ko. Bisa? Oo. Kawan? Bisa? Pag maralawat kay kapoy. Magsalad mo na kaya. Wait, tunggu. Kasi mo na ito kaya aga makahimtang may tubig. Kaya na nagtrabaho sa kasara. Ang dara po ito tubig sa Manila water. Kami nawasak. Kapunod. Palit sa pagkain, limoy. Huy! Pahit ko ka nang na-Yakult. Basta. Ba't ang sala? Habay ako. Kasi sige palit sa tindahan. Eh, tapos ba? Di sa mga kagikan na eskwela. Murang pag na eskwela gituan, gikan. Isu tabati. Ay, bayar sa daan ka kita magpreso. Asa isu tabati. Ha? Okay. Paga? Anda? Lipis. Dako ng liso. Itu buati. Sabi? Dala ng isa. Ano ba? Itu buati. Ah. Ya? Oye? No, Kada. Ning palit ko kabukado na ilan. Nga nagbadi nga. Kuan kuno, baga kuno sa kamay kuno liso. Sa pag-abre pa. Para ka ang manig dyan liso. Sila mo na kayo marang pagnaw kabukado. Sa mga sidaan. Wala sa dala. Lingitan mo ko nung buwan. Hala, pero kuan di si Zaro nang mipisa ng nagpanit. Kuya, isa o. Wala, umak lagi. Matulog, adlaw ron. Kung isa ay ba't pumamatay eh. Ah, okay ra. Yung duha di adi man askil may duha o. Ay, gahi ba? Kumo ka man. Katong di es krim sidlan. Dagko. Okay na daw. Mga magahi lagi. Hala, magkaya sungkal. Ha? Kung temen di ay. Ako din. Palit ko to. Pati ka sungkal ka. Kuan na si Zanik na sugpanit. Hindi na pala tumupahit na sunod. Yeah.
Nga pa nagtrabaho sa gawas, grabe ka aliwaros. Gabira na sila ng trabaho. So, ay po, may pagkahaman lang trabaho. Hindi, napi nagpanit. Pag sa kapikas, kanina, himo. Sa kapikas, kanagliso, di naman may tanaw ni. Bawasan eh. Yung po na rin katamunan. Kami daling napas buhol. May tanong. Dadaraw may katamunan. Di kaya igugin mo siglanan. Kaya naghaman dahil ni siya og kuskus na. Di ba, lihin, salanan. Umpasak to, umpasak to, bilang to. Mama nagbuha mo ka na tali-agi. Pinangkuan pinti. Ala, punog na. Labi no siya kahit buwan no siya ilan ng plano. Halaw, pero ko nakaligo. Kau di sering maligo naman. Namin na trabaho rin sa gawasan sa naputod ang tubig sa kuwan, nawasa. Sa pagka di ba mo na maadyo ron? Anton ko na ugma way agas. Hindi kita na, hindi hagod magpagtaway ng muli ko. Yan, ang kaligo ang gang. Hindi ka maligo. Muli ko man. Maligo. Namay isa ka balde Ano pisa rin si Zagpanit? Ikaw ko no, may labaswad eh. Lain na, bansag man. Ha? Murong mag-iibo no? Ang sana ito ha? Itiwas na mga. Kinabri na ka. Tanan? Kasi mo yung mga kabukado. Mo isang naong dailingin, kagilihan sa kabukado. Itanam ko na niliso. Ang nadasan ti puno, itanam. Ano na itong abridya, no? Ibon. Mahal ko. Pero, 150? Ha? Ilan po ka? Ang kaya abukado man. Iya. Yan man, hala, panit lagi siya. Hala, panit lagi. Nga ni din siya kay nipis siya panit. Adug. Na pabili ng kamay. Dasang pala ito. Sintali na po irin. Nagkaroon. Kada bunawan ng iring. Pero wala ito pamuhida ng iring. Yung bunawan. Masakitan ko na sila. Mura pa ng tao, uy. Wala pa na sila damdamin. May isa ako, na. Hindi sila bunawan ng iring. Kaya masakitan ko na sila damdamin. Bako kung ano, hanggang taon. Di ba masakitan ko? Mura ko. Iring. Mga animals. Naman sila yung nadamdamin ko. Mga biye, ikaw ang isa po. Oo, kung nagpasakit sa iring, uy! Ano ba? Masa? Kung saba, pagawas. Gaya ko nung kung kamay ba, kaya yung ka na may payat ba? Pagbalik mo ng panet. Namin ito puguhad. Puguhad. Puguhad ito sila. Hindi mo naging bataan. Ano yun dyan? Basta? Hindi mo naging bataan. Masaon? Hanggang pinirada, kaya di man ko. Bombers. Ano ba? Inog na yung nganin dyan. Inog na na. Berganda eh. Ganyan eh? Tagoy lang ng liso, kapag silang mga datang di pulo. Tanong, yung glabay naman. Glabay, dyan lang nagubang liso nito. Sunod naman di ay ni. Pwede na niya ang sunod na. Naibang-brong limo sa body niya natin ba?
hangin. Palit kita. Nga na, mo din ang ibang tao, hanginan mo din sila. Lang ikaw. Hanginan din ko. Palit ka. Kaya pakita ko nga ng pinarawan din. Tulahon. Ano ba do? Kung lagi na kayo niliwat silibras sa tinda. Kaya tinda ko alam ito siya, karang may tindilwa man to. Mga kagahon po, nagabugado. Magkaod sa mga. Hugaran lagi na siya. Alam din ang paduha. Amay mo ko pang nataon, kado? Dua. Ame, ano lagi? Man. Butang yung condense. Maragana na malit-lagiling mo, pila. Basta lagi din ang sakot-sakot, lagi pamalit. Mag-unbox ko pala ako sa aking in-order na photo frame sa Hymen Art Studio. Doon ako nang paggawa ng frame. Tingnan natin kung maganda ba. Baka nagkahiw-iwi ang mukha namin ni Limwil dito. Limwil, baka nakahiw-iwi ang mga mukha namin ni Limwil dito. Tingnan ko muna. Kaya kaya po tumingin sa mukha. Limwil, anong gagawin mo kung ang mukha mo dito ay nahiwi sa picture? Galit ka. Magtaso ka sa karila. Palitan na lang. Baka hindi itong mukha natin. Baka palit sa iba kasi marami sila dito. Ito, magagamit na ito. Gawin ko itong kaputok-putok. Pagkatapos, ay ibalik ko din naman ito sa karton. Kasi doon ko ito sa bahay ilagay. Dito. Oops! Hala! Ba't na ganyan? Saan ni? Sari. Bangil na. Bangil. Sige, buksan ko muna. Tignan ko muna kung anong sura na ito. Kung maganda ba ang pagkagawa. Yan o. Yan o. Oo nga, ang ganda. Ang ganda. Salamat. Hymen Art Studio. Parang, hala, nagwapos Limwil ka ito. Hindi, meron pang isa. Yung sa kasal namin. Wow! Ito din. Maganda na siya. Ang laki. Yan o. Hala. Makinis siya. Maganda siya pagkagawa. Kasi meron ng dito sabitan. Sabitan. Ang ganyan mo sa dingding. Oh, dikit. Yan. Siling nagsumabong sa kasitiri. Saka itong isa, nagpagawa ako ulit nito kasi yung niregalo ni Ma'am Rosemary Bagastos, ano siya, nabasag. Siguro naapakan ng mga bata.